Release mamaya natin mga idol. Maliit. Dalawa. Ano? Niyari niya yung alimango. Grabe. Ganito na kalaki yung kinain ng suga-suga crab. Sayang. May huli pa rin tayo mga idol kahit papaano. Iwan ko kung ilang piraso yung alimango natin ngayon. Mahigit 10 yata. Kasi may 3, may 2 sa isang trap. Yun mga idol, magandang umaga sa inyong lahat. Kararating ko lang dito sa kubo natin. Magpapandaw pala tayo ngayon. 15 pirasong bubutrap. Diyan lang ako naglagay sa sa tapat lang ng kubo. Yun, meron nga akong isang trap dyan. Saka papunta dun. Saka papunta dun mga idol yung iba. So shoutout sa inyong lahat mga idol. So tara mga idol, samahan nyo ako magpandaw. Dito unahin natin yung yung 6. Wala siguro, may pain pa. Walang kabawas-bawas yung pain, no? Yung pangalawa natin mga idol. Suga-suga crab agad yung nakita ko. Niyari niya yung alimango. Grabe. Kinain niya yung alimango mga idol, oh. Grabe, ang tapang talaga ng suga-suga crab. Malaki na pa man, no? Yung alimango. 2 alimango yung dinali. Sayang yung isa malaki. Ngayon meron tayo dito trap. Pandawin. Wala mga idol. Wala din mga idol. Wala. Meron mga idol, oh. Yan na. Ganito na kalaki yung kinain ng suga-suga crab. Sayang. Wala. Meron mga idol, ayan. Good size na rin. Meron mga idol. Ayan, oh. Mga idol, meron. May gumagalaw sa loob. Sana malaki. Parang 2 yata. Mga idol, oh. 3.
3 piraso. Pain pa. Walang bawas yung pain. May limango. Tatlong piraso mga idol. Tatlo. Ayan o. Wala. Ay, meron. Release. Mamaya natin mga idol. Maliit. Dalawa. Naibasan na talaga mga idol. Yan o. Wala mga idol. Suga karab. Alimang. Ano? Medyo umuulan na naman mga idol. Walang tigil talaga yung ulan dito sa lugar namin. May huli pa rin tayo mga idol kahit papaano. Iwan ko kung ilang piraso yung alimango natin ngayon. Mahigit 10 yata. Kasi may 3, may 2 sa isang trap. Medyo may kabigatan din mga idol yung trap kapag nabasa na. Hindi rin kasi dito pwedeng mabangka kasi walang tubig. Pwede lang magbangka dito pag pandaw, pag yung dagat sa umaga. Mga butas na yung yan, tambasakan. Tambasakan, maganda rin pain. Kunti lang huli natin mga idol. May dagat gyapon dako. Mana? Yun la. Ay, Ano sa kay Dordako sinaging konsan karugmata? bagan gasa. Adi man ho. Medyo gasa pa Dali man sa kon karugmata. Kaon man ho. Dinropog siya sa kon karugmata. Mara naman yung sidlot. Hindi kabugusan na limango dito do. Mara na yung sidlot. Damon i-release. Buhiyan ko man ini. Suwad sini kadag ko. Buti ito. I-release man ini. Makuha na, Loy. Ini nga, kuha na, bairon. Tulo. Para na yung sidlot. 5, 6. Pwede patampis. Mataro may tusad to.
7, 8, siyam. 12, 13. 15 po ko sa nalingango. Gudti. Gudti la. 15. Damo lagaring ang i-release. Di ka gugudti. Tato kada mo na sana ako nga din bubuyi ano. Taud-taud good man. Dagko na good man. Kay. Sa gadsin pag maghinglo nga ni sa gadsin Di man na sa gadsin Magbalyo na nga ni siya kuan. Bagal. Dubli na sinanda ko. Abuhian may tunyog. Ano ba di da? To. Dad ko na kalisura. Kagod man.